mapigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Lola Carmen's Secret File. Si Lola Carmen, 85 years old. Pinakamatandang lola o pinakamatandang secret file sender natin. O baga sa history po ng programang Secret Files, ito na po yung pinakamatandang sender na nabasa kong storya. At sabi niya nga, kung pwede nga raw balikan ng nakaraan, gagawin niya para mabuhay siya uli. Hindi pa naman po siya patay, no? At wini-wish natin si Lola Carmen na humaba pa yung buhay niya. Pero yung sinasabi niyang mabuhay, this is metaphorical. And when we say mabuhay, yung tipo bang magaan ka lang namumuhay nung ikaw ay bata pa o younger. Kasi nga, may mga pagkakataon sa buhay natin na pinatitibay tayo ng mga sitwasyon o naging karanasan natin sa buhay. Masyada tayong pinasiseryoso. And nakakalimutan natin na maging tao na mabuhay lang sa kasalukuyan na hindi masyadong mag-worry sa kinabukasan. Yun yung tinutukoy ni Lola Carmen. So pakinggan na po natin ngayon yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si DR. Nalulungkot ako sa storya ngayon. Kung may naimbento sana na time machine, no? At kung pwede lang na bumalik sa nakaraan, gawin na lang natin. Pero hindi natin hawak ang oras at panahon na buhay o sa buhay na meron tayo sa mundong ito. Lahat tayo ay maaaring lumisan sa mundong ito at makasama ang Panginoon. So live your life to the fullest. Ito naman ang sabi ni Ski. Magandang gabi sa iyo, DJ Rocky. Naalala ko tuloy yung lola ko. Kahit na pinagagalitan kami, lagi siyang nagpapamerienda sa amin. Siya rin ang nagbibigay ng leksyon kapag nagkakamali kami. Inaaruga kami nung bata kami kapag may trabaho ang tatay namin sa gabi kasi nakikitulog kami sa kanila. Nakaka-inspire ang kwento ni Lola Carmen. Kahit matanda na, sumasariwa pa rin ang alaala niya noong kabataan niya. Tapos yung mga sungit-sungitan, abay, napapangiti siya. Salamat sa pagbabasa po, pabati kay Tyrone Toledo. Thank you, Ski. Ito naman sabi ni Jason. Nakakaantig naman ang kwento mo, Lola Carmen. Masarap talagang balikan ang nakaraan. Ako, inaalala ko talaga yung lola ko na nag-alaga sa akin nung baby pa ako. Tsaka yung isa ko pang lola na naglalakad o nagpapasyal sa akin sa bukirin. Kaya kapag magandang nagawa mo, masarap talaga na balik-balikan yan. Enjoy life and life is short. Ito naman po ang sabi ni Charles Sancho. Tama naman si Lola Carmen. Maiksi ang buhay kaya't huwag nating padaliin. Parang sa pagpili ng tao. Agad-agad kang pipili? Ayan, gagawin ka palang punching bag. Mga iho at iha. Ang babata pa natin para lumaki sa galit at hinanakit. Ang babata pa natin para magtanim ng sama ng loob sa kapwa natin. Kaya makinig kayo sa mga nakatatanda, kagaya ng ating Lola Carmen na sender natin ngayong gabi. Dahil dumaan siya sa paghihinagpis sa buhay niya. Kaya hanggat maaari maging mabuti tayo sa kapwa natin at huwag nating pangunahan ang ating iniisip. Dahil kung sila ay naging mabait sa atin, suklian mo ang kabaitan nila. Naway magsilbing aral ito para sa mga kabataang nakikinig dyan. And by the way, shoutout po sa Team Retrievers and Sager Warriors at sa iba pang mga teams na dadalo sa Big Night sa July 5. Hope to see you there, guys. Ay, aba, magpupulong-pulong ang mga gustong makabilang doon sa ating Big Winners Night. Ito pa sabi ni Katrina San Jose, totoo yung sinabi mo, DJ Rocky.
kanina. Experience is the best teacher. Salamat kay Lola Carmen dahil ibinahagi niya ang kanyang nakaraan at karanasan. Kung may natutunan man ako sa story ni Sender, yun ay ang maikli lang ang buhay. Kala lang natin mahaba. Bigay natin yung oras natin sa pamilya, especially sa mga magulang natin. Dahil minsan nakafocus tayo sa pagtanda natin. Hindi natin napapansin ang pagtanda ng mga magulang natin. Hindi natin napapansin na naging mahina na sila. Time is gold, sabi nga nila. From Katrina San Jose. Ito pa sabi ni Joe Bert Vertudazo. Good evening, DJ Rocky. Nakaka-relate ako sa ugali ni Lola Carmen kasi ganyan na ganyan ang lola ko. Napakahigpit sa kanyang mga anak at apo. Laging nakasimangot, pero mapagbigay. Shoutout po sa Team Bulacan Overdrive Grab drivers, lalo na kay parang Marlon Loyola at Marjun Estorgio. Salamat. Actually, may nag-viral, diba? Actually, masungit ako. Yung ganong viral na Pero kasi, mabait ako. Hindi naman pwedeng lahat negative lang sa'yo eh. And minsan may nadudulot din na maganda yung pagiging masungit. Imagine niyo na lang kung si Lola Carmen sobrang bait. Malamang, hindi yun nakabuti dun sa mga anak niya. Matututo ba yung mga anak niya kung iba yung way of parenting niya dun sa mga anak niya? Siguro yung sinasabi niya na, sana nabuhay ako. O sana ngumiti ako sa mga pagkakataong yun. Discipline has the price to pay. Doon ako naniniwala na yung disiplina, pagdisiplina sa isang tao, meron kapalit yan. Minsan may tinitrade to eh. But never ever put yourself in a position wherein hindi mo na may enjoy yung buhay. And I think yun yung sinasabi ni Lola Carmen. Napaka emosyonal nung secret file ni Lola Carmen. Yung buhay niya, nung bata pa siya, kung gaano siya kaagang naulila, mag-isa lang siya. Tapos nagkaroon siya ng asawa, nagkaroon sila ng maraming anak. Tapos bigla nawala yung asawa. So, ang dami. Ang daming naganap sa buhay niya. At hindi ko siya masisisi dun sa mga pagdedesisyon niya. Pagdedesisyon niya. Nung siya ay bata pa. Kasi siya yun eh. At hindi niya masusurvive yun kung hindi siya ganun katapang. At kung hindi siya ganun kastrikta. Lahat naman tayo nangangarap eh. Na sana may time machine. Na kung pwedeng balikan yung nakaraan, go! Para maitama ang pagkakamali. Pero, yung mga nangyari talaga sa nakaraan, hanggang dun na lang yun. Hindi na may tatama pa. Siguro ang aral lang na pwede nating makuha talaga dito is that napakahalaga kung paano natin matutuhan yung pagpapatawad at pagpapahalaga sa mga bagay na meron tayo sa kasalukuyan. Sa halip na magabol sa mga nagdaang pagkakataon na hindi na natin maibabalik. Napahalagahan yung mga simpleng bagay. Siyempre, nung bata pa si Lola Carmen, masyado siyang nakatutok sa paghahanap buhay at sa mga bagay na kailangan tapusin. Siyempre, yung mga napapansin niya lang, yung mga pagkukulang, tsaka yung mga bagay na nakakainis sa loob ng bahay. Hindi niya masyado naisip yung mga simpleng kaligayahan. Yung pagkakaroon ng anak na madumi, marungis, na lalapit sa kanya na pwede niyang yakapin. Buti na lang na naginip siya at muling naranasan ni Lola Carmen yung araw na yun. Na very sentimental.
It's a lesson na hindi natin dapat hayaang malampasan ang mga mahalagang sandali sa buhay natin. Dahil sa worries, fears, sadness, and anger natin. At sabi nga ni Lola Carmen, huwag magmadali. Ang iksi ng buhay para magmadali sa lahat. Ang bawat araw ay isang biyaya. At minsan sa pagmamadali natin o sa mga hinanakit natin sa nakaraan, para bang nakakalimutan natin na maging buo at masaya sa kasalukuyan. So hindi natin dapat sayangin ang bawat sandali dahil wala namang kasiguraduhan kung ano yung haharapin natin sa hinaharap. And nakita rin natin dun sa secret file ni Lola Carmen na kahit na masungit siya, yung pagmamahal niya sa pamilya niya hindi matitinag. Hindi matitinag. May iba't ibang paraan para magpakita ng pagmamahal sa iyong kapamilya. Yung iba sa pamamagitan ng pagdidisiplina. Yung iba sa pamamagitan ng pagtitimpla ng kape sa umaga o gatas sa umaga. Yung iba naman sa pamamagitan ng pagiging generous person. Yung tipong, sige, pambili mo ng load mo. Samot-saring aral ang ibinahagi sa atin ni Lola Carmen. And again, the best teacher is experience. Ito yung mga taong punong-puno ng wisdom because they've experienced it all. Yung mga ibinahagi mo, Lola Carmen, ay isang malaking yaman. Hindi lang para sa iyo, kundi para sa amin. Para sa ibang mga kabisyo natin na nakikinig ngayon. Hindi man madali yung buhay, para sa inyo, para sa amin, para sa ating lahat. Pinatunayan po ninyo na yung pagsubok ay pwedeng malampasan at pwedeng gawing tulay para may matutunan. At yung mga matututunan, meron din palang malalalim na kahulugan ng pagmamahal, pagpapatawad, at pagpapahalaga sa bawat sandali. At dito rin po namin napatunayan, no, na hindi pala porke matanda, puro tama na talaga yung mga thinking, no? Isa kang patunay na kahit nasa bandang dulo ka na ng buhay mo o buhay ng isang tao, meron din palang aral na naghihintay para matutunan pa. At yung pinakamahalaga ay ang pagtanggap sa nakaraan at pagpapahalaga sa mga taong kasama natin sa bawat hakbang. So once again, Lola Carmen, thank you so much for sharing your secret file. Naway magpatuloy ka na maging inspiration sa ibang mga tao at patuloy po kayong magbigay ng liwanag sa oras ng kadiliman sa mga kabisyo nating nangangailangan na mapakinggan ang iyong secret file. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You're still with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga pet malong gumapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Lola Carmen's Secret File.
Metro's number one. Metro's number one.